guys! Oh! So today, mag-impromptu tayo. Yan naman tayo. Wala talaga akong script any sa video ko. Hindi ako nag-script ever. Mas gusto ko kasi yung yan na. So for today's video, I'm gonna be unboxing or I'm gonna show you how I prepare and how I apply and how I put green screen kasi last week nag-order ako sa Shopee and then pagdating ng kasi Shopee Pay yung ginamit ko, so cashless, hindi ako gumamit ng cash, no exchange, na parang online lang, parang nag-buy ka through GCash. So mas prepare ko yon kasi hindi na kailangan magbigay ng pera for the safety reason, alam nyo na. And then, ito na nga, nag-order na nga ako. Tapos, mag-unboxing tayo. Ano siya? Tela. Hindi pa siya na-open, pero nahugasan na ni Terry outside niya. Kasi binasa niya. Kanina binasa niya. Kasi kanina ko lang nakuha sa baba. And, yun na. Samahan niyo ako mag-unboxing. Pero before that, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na. Para hindi ka magsisi. Para hindi ka mahuli sa mga video uploaded ko. Okay? Yun lang. So, let's move on. Kanina binasa to. Hindi ko alam kung nabasa pati loob. Ito. Hindi ko alam ang actual na niya, ang actual na kulay niya sa Shopee. Ito. Pero hindi ko alam kung anong actual na color niya. Kasi pwede siyang gawing mask, kung ano yung may sobra. Kasi 3 yard yung bili ko. Hindi ko alam kung 3 yard kasi, per yard kasi yung nandun sa Shopee. Per yard is 300. Ay, 35. So natin guys. Ayan o. Ay! Para siyang para siyang mint green. Para siyang mint green. Gagawin ko kasi siyang 3 yard. Oo, 3 yard siya. 3 yard kasi pag ganyan. Yung labas, yung plastic hinugasan, tapos sa basa, diba? Manipis lang naman siya, manipis lang siya, yung tela niya manipis lang, pero may pagka mint green yung kulay niya, light, hindi siya dark green. Pero try natin mamaya kung okay yung apply natin sa green screen. Siguro tayo mag StreamYard later. Sukatin ko lang ha. Kasi yun per ganun ko. Mahaba kasi kami. 1, 2. Hindi kasi siya full ganun. Full ganun. Kasi alam ko, before kasi namimili ako ng tela. Gumagawa kasi ako ng dress.
Tama lang. 3 yard. So, tama lang. 3 yard. Ayan. So, ikakabit ko to dito. Tapos, try natin mamaya apply. Ayan. Gaganyan. Wait lang. So, ayan. Hindi ko alam kung anong magiging resulta. Nilagyan ko lang siya ng tape. DIY. Nag-tape lang ako kasi try lang naman to. At saka hindi pa ako sure kung anong magiging result. So, dinikit ko muna siya sa pader. Pero hindi ko pala to try. So, ito na yung ano niya. Nilagyan ko siya ng tape. Tingnan nyo. Nilagyan ko siya ng tape. Ayan. Ayan o. May tape siya dyan. Tapos, inipit ko na rin siya dun sa may ano. Hindi ko alam mo. Hindi ko alam. Pero, try natin. I'm gonna be using StreamYard pala. Using StreamYard. StreamYard. Yan. So, login tayo. Login tayo doon sa StreamYard natin. Check natin yung StreamYard. For example, yan. So, login tayo. Sample yung channel sa YouTube. Then, live today. For example, live today. Live. Like. Live today. Live. Lagay natin live. Live today. Live. V ang pinipindot ko pero Z ang lumalabas. For example, like that ang type natin. So, description, kahit hindi nalagyan ng description. Schedule, then thumbnail. Lagyan natin ng thumbnail. Lagyan natin ng thumbnail, for example, ito. Yan, done. Then, okay, sira na pala. Uy, ganun. Apply. For example lang yan ha, apply na natin yon. Then create. So, 8:55 yung start. Kunwari lang ha. Tapos, punta tayo Enter Studio. Ha? Ayan. Gamitin natin camera, yung back. Wait lang. Sa camera, face in front. Yan, in front. Then back. Then X mo lang. So, yan. Ayan. So, try natin dito ha. Doon sa enter mo na, enter. So, pag nagawa nyo na, enter studio, then, doon sa kasi na-on ko yung speakers, so kaya wala na akong voice dyan. Kailangan ko na lang i-dove. So, click nyo yung mic setting. Then, punta kayo sa camera. Then, front. Piliin nyo yung front setting para makita nyo yung kasarili nyo. Then, okay na. Tapos, punta kayo sa Enter Studio. Doon nyo kalikutin yung ang mga setting. Diyan. Tapos, punta kayo sa more para makita nyo yung yung setting na green screen, yung background. Ma-apply nyo yung background. Punta kayo sa green screen, then general,
So, wala. Wala. So, back. X lang. X. X new. Kailangan high definition yung ano. Pag free kasi, 720p yung ano, yan. Yung micro. 720p yung pag free. So, punta sa camera. Hinahanap ko yung ano. Wala lumalabas na green screen. So, camera 1 and 2 lang. So, um, in-off ko muna yung cam. Then, open. Kasi, walang lumalabas. So, gagawin natin, punta tayo dito sa may, wala talagang lumalabas na green screen. Wala pa rin. Hindi ko maisip. Wait. Wait lang. Ito. Error. Ayan, desktop site. Pindutin natin desktop site. Nag-re-upload. Nag-rotate kasi. Setting. Then green screen. Ayan, may lumabas na green screen. So, pindutin natin yung green screen. Ayan. Ayan. Kitang-kita yung ano, laman ng ilong ko. Char. Then, pag nakita nyo yun, may kita nyo na sa baba. Ayan, apply nyo. Click nyo any picture na available dun sa baba. Or else, mag-upload kayo ng gusto nyong available. Ayan, pwede kayo mag-upload. Or, yan pa rin. Ayan. Pwede i-resize. Pwede ring actual na. Pero sa phone ko kasi parang nag-recommend siya. Nirecommend ng StreamYard yung resize. Pero pag sa laptop yan, sa laptop, parang hindi na niya recommend, hindi na niya inaano yung mag-resize. So, para ma-fade, kailangan ano sa gitna, i-move. Ayan, para makita ka. Ayan. Ayan, pwede na tayong mag-ano. Ayan, natutuwa yung isa. Ayan, first time ko mag-try ng green screen. Ito yung cortina sa gilid. Kitang-kita nyo kung paano yung ano, kasi yung green screen lang yung na-apply sa kung anong picture sa background. Yan, masaya na yung isa. Pero kung gusto nyo palitan yung picture, pwede nyo i-click. Ayan, medyo lakihan ko lang. Ay, natuwa na siya. Wala. First time ko kasi mag-try ng green screen. So, ayan, alam niyo na kung paano mag-ano sa mobile. Mag-apply ng green screen sa mobile. Alam niyo na, madali lang. So, try natin ibang picture. Ibang picture sa background. Wait lang, pili tayo. Ito. Try natin. Ayan. Ayan. Masaya si Inday. Ayan. Try pa natin yung isa. Pak! Bongga. Diba? Sige, ayan. Yung nasa gilid yung pader, diba? Masaya na si Inday. Oo, ayan na. Yan. First time talaga. Another achievement na naman sa life natin ang maka-try out ng ganitong pangyayari. So, thank you for for being there and watching. Kung gusto nyong mag-try out, madali lang. I-download nyo lang. Actually, hindi na din na-download ang StreamYard. I-type nyo lang sa Google search, streamyard.com. Lalabas na. Mag-login kayo using your
YouTube channel. Then, login kayo doon. May 20 hours ang free. Every account. Ayan, masayang-saya talaga ako kasi first time ko makatry out ng ganitong um, green screen. So, effective naman. Then, kung gusto nyo i-try, why not? It's free lang. Yes, thank you very much for watching. Please don't forget to subscribe and like to my video. Thank you very much. Yay! Yan, ko-close ko muna. Yan. Kaya make sure naka-desktop mode yung mobile phone nyo. Sa